Hindi na kita yan na ano, alang-alang ano. Lagad po doon kinaglilibot-libot kita na tunahuna nakad to na kita alang-alang. Ano itong ginilibot-libutan po doon? Santa Fe. Kuya at McDonald's ha. O ano bibili yung tanay at Jollibee. O bili yung tanay itong simbahan. O kanto rin kita simbahan ha. Oh, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Oh, today is ayan daw. January 19. Hindi rin kita naugwad. Dito na ito ni. Amo din tiskulahan talang-alang. Amo ko ni Santa Fe National High School. Kalot ko dog toyas. Diri ka formal budoy. Ano kasugad niya? Paray taas na team IQ. Below sea level na. Questionable intelligence. So amo din yan itong Fire Inspector Hibari James Auri. Malibot lang kita amo yung fire station ano. Yan makadto kita tira kuan, makadi kita an inova ang kada kuan nga nasukot. Yan oh. Nakagsarit na kita. Oh, amoy tira din alang-alang municipal police station ano. Ira din ni police chief ano. Police Major Godofredo Santua. Oh, alang-alang Jollibee. Amoy din yan Ino capital of the Philippines. Oh, amoy din ang version 4 nada. Trabaho. Di ka nang gininano kung may salod patim. Tangke. Balik kita alang-alang hini, budoy. Yan. Amoy din hitira simbahan. Ano ka, nga ni kanan una. Dito ka naglilibot-libot sa Santa Fe. Oh. Ayan na kita din eh. Ano ha, di naman kita may ano ba kita pwede sumulod at entrance. Okay. Hindi kita tira entrance. O di reyo ano eh. Intro na lang kita nga daan. Oo. Intro na lang kita. Oh, hey! Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Oh, today is ayan daw. January 19, 2026. So, Monday, time check natin 9:38 in the morning. Mamay kailan ito buli dito kita nag-intro may Santa Fe. Ano to nauna nga mo na tiyas di ka mara magbasa. Hindi rin kita naugwad. Dito na ito ni amo din tiskulahan talang-alang. Amo ko ni Santa Fe National High School. Kalot ko dog toyas. Diri ka formal budoy. Ano kasugad niya? Paray taas na team IQ. Below sea level na. Questionable intelligence. Nangyari lang kita din nakadamo. Oo ha. Sumasakob kita paghatag gihapon katalahoran mo pagka biyertos. Simbahan na biyertos. Okay oh. Siyempre kadakon makasasala libre kita pagsusulod Oo. Pit senyor. Ay daw. Mau sa tira din ni simbahan oh. Nakadamo na kita kanhi. Oo, nakag-cover na kita gihapon din ang kanda ano, Mana Joyce ni Mano Bibs, no? Muska mausi din tiro simbahan mapagana kita tagay Mano Mano tagay hinot padre kora paroko ha? Taga-Tanawan. Opo. Okay. Sige, thank you. Thank you. Maraming din nagkukan ako, naglilibot. Sorry lang. Hino ka?
Ready ka. Ay, mano hinapat ko din, Kura Paroko. Kura Paroko. Si Father Dinis. Dinis? Inukando. Ha? Wala yan naman kay Dio. Dinis. Inukando. Inokando? Oo. Oo. Ha? Kadami na kita din balik. Ira kuan, ira ano pa ito, kumbinto, ano? Yan, may dahatong sugo kasi. Di rin na kuan. Ito kita ang tanong picture niya. Pero ito. Pero magkita. Nung replay kuan. Baby girl. Not baby girl. Bakit ini? O mapasyada lang kita din niya. Kuha lang alang. No? Itabo din ni Biyernes. Oh. Makita kita tira ko ang Jollibee anay. Ay, amo din yung tira. Oh, di ba? Ayun niya plaza, tira plaza. Ayun niya mga siso-siso. Ay just swing. Police station na yun daw. Tato kita tira police station. Tira gym. Naingat to na kita. Tato kita ito nagkuhan no. Tira police station. O naman dito nga niya lang alang police station. Ay anay ha. Di naman ya. Oro pa eh. Oo. Parang kita din ni parang. Kung pwede kihapon, masulog kita na dito. Talagyan. Eh tira ano din eh, munisipyo. May ito no. Kikita ni ano, dere. Ay kita dito kita. Ato tira Bureau of Fire. Kihapon no. Ito ano kita tira Bureau of Fire. Oops, sorry. Bawal sumulod na ito dito. Ito sa dito. Dito na sa dito. Tira gym. No? Kung sa'yo din yung tira gym. Titira elementary. Bugod man ano. Ay elementary. Bureau of Fire alang-alang. Ano eh. Damay ha. Bibiling kitang mahugdunan o mahapunan. Lahat mahugdunan. Parong anay. So amo din yan itong Fire Inspector Hibari James Auri. An acting municipal fire marshal di may alang-alang. Malibot lang kita mo yung fire station ano. Man makari kita tira lot kuan meron munisipyo patigaan tira police station nga ni gihapon mapakati kita hatagin katalahuran. Oo.
Business. Karaglukat na ngayon yan. Ano? Karaglukat ka. Lukat yan na ito. Lisensya. Business permit. Oo. Yan, makadto kita tira kuan, makadi kita han inoba ang kada kuan nga nasukot. pero pero tapos na kita tin, wow. Yan oh. Yan. Naka-picture kita dito lang alang. May natin na ano, dili kita na lahat ni kasi kuan. Pag kwento kita selfie budoy. Ano ko punta Rizal? Ano kangan na? Yan. Los Laos teman. Dito kinaong kang kuan pagataktil yan bagan may dako gin tatamkan nga lisulis. Kinaon kitahan Mindunggo. Parang amo tuntun nyo pagsasarit. Nakagsarit na kita. May tira din alang-alang municipal police station ano. So anaton awan ira din ni police chief ano. Police major ano nakalimut kita. Police Major Godfredo. Ay na to, picture ta. Okay, limtanon kita ngaran no. May ito. Police Major Godfredo Santua. Ha? Tani dito. Tira di ma. Siyempre yan ang kuan Marisa Goodman yan na kay basta nga ni Enero. Magido budoy. Basta nga ni Enero panlukat niya at lisensya. Total nakapark naman kita dito, safety na kita dito, may Bureau of Fire. Yan makatuloy kita Bureau of Fire gihapon. Siyempre masarit kita baka paghatag gihapon ka talawran. Babae itong budoy gagari. Era merkado, pakita mga ko. Harayo yung ano budoy. Pero kumbaga, nandito yung ano mo. Alang-alang. Alang-alang Jollibee. Okay. Alang-alang Jollibee. Height entrance. Parang nakita parang supermarket, SM. May da SM. Sky 88. Ano pati mo bibilon? Marasawan ala. Badaw kay Tops. Sulibang ko. Talabog kita. May dinot na sipatan nga may ginihingayad dito nga mall ada ini Ibergotis ko mall dire Adyan Rose Pharmacy kumbaga may dani mo mga sakit chuks tugo chuks tugo ngan
ito niya naging kakadi. An inwaw. Amo ini an inwaw man ha. Amo din yan Inwaw, capital of the Philippines. Oh, din it. Inwaw. Oo, anipsar tali kita. Kopay. Mana? Masarit. Aniparungan ko. Aw, nakagsarit na kita. Amo nga ininhiya. Ito ng forma, ito ninwaw. Tingin babalikad. Oo. Man. Amo din ito ninwaw ha. Kung baga mangunguha ka mo yung mga hulugan. Kung karuyag niyo maglipong ito ni iulo. Orasin panunukot. Uy, may dagap nila din yung mga e-bikes. Di sabot nga di kuryente ha. Hala na, pagkadi na ka mo. Ginla yung talainin man. Adi gihapon na nira mga bago. Amoy ni ng version 4 nada. Adi luwatan na kurukutsi. Kurukutsi ini, kurukutsi. Di ba? Ano na? Nagbibiniling kita itong color on taan, kulay ko rin. Yan na may dana. So ito nila tumawag ka balay. Aton. Pangumusta kung kumusta ito na aton Inwaw ba kay alay ban kiking pa, buhi pa. Ha? So kami din ha, Inwaw ha, pagkadila ka mo. Arali lang may Jollibee, andok, simbahan. Man at pang tingag gininayad. Man dito gihap ano. Amo na. Amo na. Kaya dito taging pahog doon may Bureau of Fire. Matisukan kita nga dito na. Di ko natira merkado dapit. Andoks. Dira simbahan. Pero merkado. Simbahan. So aman simbahan at dinhead merkado. Mano? Amat merkado ano? Merkado amat merkadaan. Oo. Sige. So amat din merkado. Pero tabuan ha. Tabo-tabo. Dali lang ito barangay Milagrosa. Nga di kita. Ito yung bibili. Limot lang kita. Hindi na kita maugod na kita. Ayun pag kinuha. Bakit kita gumuwas kita ng mga dimension. Saan kita di ba naman ito niyaran tao diba? Kita mo. Hindi pa naman ito diba ito niyaran so kada mga ngayon mo feature timnaong ito nyo yung feature kay iba ba may danira din yung medyas. Mapay may danira yung medyas nga suka dinin man. Lisa? Ha? Lisa? Strike? Oo. Hala daw. Souvenir from ito ba nga color ha? Suwan na di boss. Pwede na ito. Pero hilaba. Pinabutihan ni. Waray black lang. Black? Pwede gihap. Tigpira man lagi hap. 65. Dari 50. Sinta lang. Hala daw. Sige pabuto nga. Isa? Madakmol. Ano man?
Pero pare siya din kalabano. Sige. Bayan ko pala kada sa nagtabo din Kuan, Martes, Biyernes. Martes, Biyernes. Nag-advance na ako. Naka-Facebook ka? Naka-Facebook? Okay. Sige, hi. Hi, good morning. Follow na lakas ang kay Tonyo. Ay, San Antonio. Sige. Sangkay? Sangkay Tonyo. Sige, makita ka. Di ba timig type? 35 sa Ayawat na lang baga makadugang-dugang kay itong followers pala yan, nalilima. Sige la, kay Ha? makuan gyap ito, madamo. Lilima pala. Ha? Sangkay Tonyo, ang mga sangkay maikan to andi sugada ato. Lilima pala. Siya makuri man pag pinanmilinghin kuan magsurunod. Sangkay Tonyo duduhay ton. May dati binganin an Sangkay Tonyo TV. ano saan girin. Sige daw. Ading Sangkay Tonyo TV. Man iton. Oh, Sige. Ano sa? May dapat ano sa? ading Sangkay Tonyo. Man ito man naigbaw. Paano? Sige, thank you. Sige. Ikaw nung ka na. Nadod niyan. Yawat na lano. Oy, pakadi ka mo. Anton naron. Ano? Oy, pakadi ka mo. Adi kanda April, libre didi. Thank you ha. Hala, good night, sweet dreams. Ikalima ka na followers. Unom. Yung panala na akong kawas la, ipalo ka diya. Opo, thank you ha. Balik magdarahan kuan. Akon sticker. Ano ka ba ito ninyo? Yung parang lagat ha. Isang kayo nakita ha. Oo, okay nung. Papalo na yan. Hindi nga. At least ayaw ang oo. Siguro narubain din yung irakuan. Merkado. Tala naman. Sigurong talanay ha. Oo, okay. Para di rin pagka umilaba. Sigurong talanay. Ada man yan inwaw. Nangado naman kamo. Again, this being your friend from another stars. Siyempre, ako magpapabili naghihap na isang kay nga Mayusbo. Ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams. Mama, chup-chup po. Tika hindi lang alang ha. Okay. Ganyan, nada. Pakita natin. May dadidikuan ha. Alang-alang brands sa CCI. Alang-alang brands ha. May naghihapon. Macdo, alang-alang. Mamay kalaton. Mercury. Mamay kalaton. Hindi laro mamay. Ini lah, ini. Another friend. Alang-alang ini. National. Alang-alang National High School. Amo na ini alang-alang National High School. Yeah. Hi friend. Medyo Sangkay. Bye for now. Okay. Okay. Well, shout out tayo mo, Day. Okay. Trabaho. Ika nang ginginano kung may sulod pa din. Tangke. Balik kita lang alang hini, budoy.